Good day mga ka-DIY, makakarad siya again. So part 2 na tayo guys ng pagtatap overall ng Kia Rio 2015 model. So medyo napatagal yung pag-upload ko kasi medyo busy tayo. So sa video to guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-alis and magkabit ng head cylinder ng Kia Rio. So simulatin guys. Pwede na natin ito alisin. So ito guys yung head gasket. So ito yung tatas guys. Yan yung maigi. Dito, diba ito yung may sunog. Ayan o, siya lang yung malinis o. May kasamang tubig na napasok dito sa may cylinder nya, kaya yan ganyan yan. Ito yung pinaka cylinder na leak, yung isang piston. So kung nakikita nyo to, kulay itim lahat yan. Pangalawa, pangatlo is malinis kasi nga umahalo yung tubig dyan, sumasamang nagkukumbas. Ayan guys, so puro kalawang na yan. So kung napapansin nyo dito sa dalawang to, ayan o, dyan yung pinakalik nya, ayan, malinis. Ang problema dito guys, ito yung riyong to, ayan, deposit, ang dami. Malamang to nilagyan ng tubig. So tatanggalin natin yan. Ayan ang pinakamahirap. Dapat kasi talaga wag nyong haluan yung coolant ng tubig. So pag nahaluan ng tubig yan, ayan ang mangyayari. Ayan o. Tanggalin ang kabila. Lilinisin natin yan. Then paparipis natin tong ano. So far, okay naman yung dalawang piston. So yan guys, bibili tayo ng cylinder, head gasket, and then paparipis natin to. So ito na yung ating black. So naripis na yan na machine shop natin para hindi tayo karoon ng problema. Dapat maganda yung pagka saripis natin. Pinalinis ko na rin. So good to go na lang yan. Ang gagawin na lang natin dyan is ikakasa na lang, kakabit natin dito sa ating block na nakakabit doon sa may makina. So guys, ito na yung ating head cylinder gasket. Okay, gamit ang thumbnail. So hindi kayo malilito dito kasi dito sa papatungan niya, hindi naman siya pwedeng nakabaliktad ng ganyan or nakaganito. Nakabaliktad ng ganyan or else nakaganon. Kasi one way lang kumbaga yung pagpasok nito. So lalagay natin. So make sure nyo na malinis guys. Papatungan niya, malinis na lahat. Okay, so make sure natin. Okay. Right. So nakukunin natin yung black ay yung head cylinder, kakabit na natin. Okay.
So nililinisan ko ulit. Saan ba yung dito? Okay. Right. Okay. Okay, so kakabit natin yung mga head bolt. So, kung napapansin nyo, nilagyan ko na yan ng tanda kasi ibabalik natin kung saan natin tinanggal yung mga tornilyo. Yung washer guys, huwag nyo kakalimutan. Okay, makalimutan nyo na lahat, huwag lang yung washer. Malinis na to eh. So, kukuha tayo ngayon ng langis. So, yung oil na to is para lang malub natin yung tornilyo. Pero guys, huwag nyo masyadong i-dip. Huwag nyo sobrang langis para hindi masyadong mahirap ipitan. Okay. So, unahin natin dito. Oops. So yung pala guys, yung washer, lagay muna natin pala yung mga washer kasi maliit yung butas, hindi magpapasok. So hindi pa natin yung pinapasok guys. Using this is special tools. Okay. So kung napapansin nyo, ito rin yung ginagamit sa mga Toyota Corolla. So ang i-hand tight muna natin guys, simula tayo sa gitna. Okay. Okay, set na natin sa 22 foot-pound guys. So isa-isahin natin yan. So first 22 foot-pound. Okay. So yung pattern natin guys is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 or 9, 10. Okay?
So dito na tayo, taas. Okay, next is okay. Ito na. Next tayo dito. Okay. Here. Okay. So, first, nagpitan natin guys ng 22 foot-pound. Now, ang gagawin natin is dalawang set ng 90 degree. So, sequence pa rin tayo. Yung ganun pa rin, 1, 2, or pwede nyo gawin X. Pero sa pattern ng ating user manual, tulad nito, yan. So, bali 1, 2. Pwede nyo mapagbalikta dyan. Kung ayaw nyo nang dito magsimula, pwede naman dito. Walang problema yan. So, 90 degree tayo guys. Okay. So, dalawang set ng 90 degree. So, kung napapansin nyo, gumawa lang ako nitong zip tight. So, dadalhin ko lang yan to 90 degree or else gagamit tayo ng gauge. So, yun, na-misplace ko yung aking gauge. So, 90 degree. Okay. Tayo. Straight. Ko. Bakit pa ang tigas-tigas mo? Okay. 90 degree. So na tayo. Dito na tayo sa dulo. Degree. So yun guys, natapos na natin yung pagkabit ng head gasket and of course yung head cylinder ng Kia Rio na to. So kung napapansin nyo,
gumamit lang ako sa akin tools ng tanda na zip tight doon sa pagtanda paggawa ko ng 90 degree kasi nawawala yung aking gauge. So sa ginawa ko to guys, 3 step yung kailangan ninyong tandaan lang dito is 22 foot-pound, kailangan nyo gumamit ng torque wrench, and then dalawang 90 degree. So ayun lang yung kailangan nyo tandaan. And then paripis nyo lang yung head cylinder nyo, and then palit kayo ng gasket. Siyempre linisin nyo rin yung doon sa block para mawala yung mga pinagdikitan ng lumang head gasket. So after that yun, kayang-kaya nyo tong gawin guys, DIY, kayang-kaya nyo to. So yun, hanggang dito na lang guys, putulin ko na muna yung video dito kasi medyo mahaba na. So next video natin is magpapalit tayo, i-install naman natin yung mga camshaft, okay, and then yung timing chain, and then siguro buhin ko na yung video, tapusin ko na lahat yon para matapos na natin yung video to. So ayun guys, hanggang dito na lang, and then huwag kakalimutan mag-click ng subscribe button, notification bell para ma-notify kayo sa akin mga latest or DIY video. So hanggang dito na lang guys, we'll see you again with my next video. Bye.